So good morning guys, and titignan natin yung mga huli isda ng mga kababayan nating mangisda dito sa Sitio Quiloan guys. So tara, so napakaliwalas ng panahon, tapos ayun na yung sunrise guys. So sobrang ganda ng panahon ngayon. So baba muna tayo guys, dito na tayo dadaan. So ayun, napakaganda ng panahon. So ayun, nag-uumpukan yung mga tao dito sa amin guys. So titingnan natin. Ayun, may malaking ano. Ayan, tingnan natin to. Ano to? May kasahan talaga guys. So. Ayan, mga nahi. Ano na. Laki oh. Ano ito? Oh, palaban. Guys oh. Kasi itatali ni parang ano, Alan. Ay, parang ano nga, Jubert. Kala ko siya. Tatali yan guys kasi bubuhayin nila. Kasi mas mahal ang kilo pagbuhay. Magkano ang kilo pagbuhay? Pre. Magkano na maataran eh? 200 pagbuhay. Pagpatay, magkano? Malaki nga naman diferensya guys, 80 pesos. So ayun. May isda po. Ito, ang dami na pala oh. Herring, itang. Ito guys, masarap pong sabawan. Ayan yung dami mga ano. Kasahin po, ano pa nila oh. Ito po, kasi baka may mga ano. Parang ang dami isda ngayon ah. Ang dami pa nito guys oh. Ay, meron pang ano. Mas laki oh. Ito. Laki ng mga ano guys, ring sa kayan, mga alimasag, ang dami pa oh. Tapos meron na sila dito na ano, nakagata na yan guys. Wala pa sila dito. Ano yun naman, parang nagbabadya na guys na magkalasagan na dito guys ah. Mamaya marami na yan. Saka prito. Pero sa natin nilalangon mo baga sabi mo dakul. Tayo na sa parang ano. So dalawa na sila oh. Dalawa silang malaki. Ayan ba yung isa? Herring. So, oy, makaragatan yan. Ako dito yan, dito. Kuha ko makagat tayo guys. Dito yan, dito. Dito ang mga isda. Ayan o guys, oh. Dalawang malalaking ring. Ito pa may maliliit. Sadyado naman ang ating ulam ngayon guys. Ito pa o. Dami nila ngayon. Limak pa tayo sa ring. So guys, yan lang ating video for today's video guys. So yan si Tia Amon. So grabe yung ganda ng panahon guys. Almost September na kasi kadalasan dito sa amin September. Medyo malakas na yung panahon. Lagi maalo na. And then doon naman pumapasok yung hulihan ng mga alimasag. Yan. Pero ngayon kahit wala pang masyadong malakas, hindi pa masyadong malakas ayun, may mga kababayan na tayo nakakuha ng alimasag saka medyo madaming isda. So thank you Lord for the blessings po. Maraming salamat. So yan muna yung video natin for today's video. Ingat po kayong lahat. Thank you for watching po.